300 meters. 300 meters? Oh, Slovenia na. 300 meters daw, Slovenia. Okay. Meters Slovenia, malapit na sa border o lampas na tayo ng border? May duty free. May duty free na, nasa abroad na kami. May duty free na. Pero loading. Ito na? Yun na, lumabas tayo, Slovenia na tayo. Naku. Nasa abroad na kami. Parang nasa abroad ba tayo nitong lagay na ito? Ayan, nasa abroad na kami. Dumaan na kami sa duty free. O, yun. Ay, ano ba yun? Hindi ko alam kung ano yung pinakita ko. Tawa ko pala yung GoPro. Loading naman. Ano? Kailangan ko nang mag-loading din. Kailangan ko nang magpaalam dito. Lang natin ituloy ang ating tawag dito, ang naputol na na pagla-live ko. Hindi talaga kaya ng signal eh. Ito, nasa Slovenia na tayo. Parang naman walang pinagbago. Nag-end ka. Yes. Doon yata. Hindi naman siguro i-check. O baka pagka malapit na sa center. Ayan, nandito na tayo sa loob ng Slovenia. At ito ang ating makikita. Puno, bundok. Yan o, Postonia. Postonia. 74 kilometers pa pala mula dyan. Nandito ka din na. In 300 meters, take the exit toward Vernica, Borovnica. Saan ka? Teka, baka mali tayo. Sige game. Sige game. In 200 meters, turn right onto Brezovka, Vernica, Lubyanska, Cesta, Mag-i-iskari ka muna. In 800 meters, at the roundabout, continue straight to stay on Brezovka, Vernica, Lubyanska, Cesta. Pwede.
Dito na tayo! Grazie. We arrived at Chin's apartment. Yes. We're going to have our house tour. Oh. Winter because now Ah, okay. here you have a mosquito. Okay. Ah, yes. Yeah. Mosquito net. It's okay. Dito na. Yeah, you can go. Wait, this story is... Later, baby. Wow. See? Look! Later na lang ako magbablog dito. Ciao Carissima, dito na kami sa Slovenia sa Horjul. Horjul yung place kung saan kami mag-stay. Ito yung dito kami nakastay sa lugar na to. Pakita ko sa inyo. Yan. Medyo yung natatakloban ng mga dahon-dahon. Pero marami pa namang araw para mapakita ko. So, i-house tour ko muna kayo dito. Ito bali yung bahay na tutuluyan namin. Ito daw. Ano bang meron dito? Ay, mali. Mali rin. Ay, hindi ko alam kung anong ilaw dito. Ah, stock room. Huwag na natin tingnan. Stock room. And then, ito yung bathroom. Yan. Ang towel. Ah, ganito pala ang nila. Liguan. Walang harang. What? Nakalikan mo na to. Meron na rin silang provided na mga sabon pagka gustong mag-washing. Yan. Tapos, ito yung bedroom. Yan, nakakalat na yung lalagyan ng camera ni Kuya Mango. Ito natin pan. Ayun. Ayun, pinaka-bedroom. Nasa attic kasi yung apartment. Punta tayo dito. May mga bula-bulaklak. Kasama ang bulaklak. Ayan ang gamit namin. O, tingnan nyo. Parang dito na kami titira. Hello. Yan. Si little vlogger ko ay nagne-Netflix na. No. Yan, naka-ready na. Since yung apartment ay good for lang, 4 or 3 lang daw. Kaya nag-additional sila ng bed. Ito yung, tingnan nyo ha. Magulo kasi marami kaming dalang gamit. Mga pagkain namin lulutuin, ganyan. Ito yung kitchen. Yan yung rep. Okay. Ito yung kanilang lutuan. Ito, induction. May oven din. Then, ito, washing machine. Dishwasher. Dishwasher din. Basurahan. Ano to? Paano ba to? Diyos ko. Ang hirap nang wala sa bundok. Diyos ko po. Aba. Social. Nakagani-ganito pa yan. Sinasaraduhan pala. May pangsara pala ng lababo. Hindi na tayo bibili liters. Yan. Ano to? Bakit sumala? Ano ba ito ibalik? Diyos ko po. Ay, ayaw isala. Yun. Para may sarado. Saan natin lalagay ating mga foods? Diyan. Dami namin pagkain. Kaya muna tayo ng pastillas.
Apa? Dito sa baba, yung terrace namin. And then yan yung swimming pool. Now can I try? Can I go? Please. Ayan, dito pala mas kita yung view sa sa taas namin. Ano? Dito kami magstay ng kailan ba? Simula ngayon Monday. Monday ulit ang balik namin ng Italia. Ito. Yan. Dito kami titira ng 1 linggo. So, bali first day namin ngayon. Bukas, lalabas kami, punta kami sa city sa capital city, city ng itong Slovenia, yung Ljubljana. Ljubljana. Hirap i-pronounce. Ito. Dito kami titira. So, paano? Hanggang dito na lang muna yung first day namin. Kasi mag-aayos muna kami ng mga gamit namin, tapos pahinga mamaya. Pupunta kami ng supermarket kasi naiwan namin yung bigas. So dinami-dami ng maiiwan, bigas pa ang naiwan. Kaya kailangan namin pumunta ng grocery. Maghahanap kami ng bigas doon. So see you na lang on my next vlog. God bless. Ciao. Hello. Wait, later you'll show you the pool while I'll use my gun. Okay. Ciao.